talong, saluyot, spinach or kalkalunay, talbos ng kalabasa at bulaklak ng kalabasa. Sari-saring gulay po nakuha sa likod ng bahay. Unahin po natin ang talong. Tapos saluyot. Takpan ko muna natin. Isunod naman po natin ang talbos at bulaklak ng kalabasa. Mahuli po yung kalkalunay at talbos ng kamote. Ibalagay natin guys. Malapit na maluto. Ayan, ready to serve na. Ilagay lang po natin ang leftover naming hipon.